Luna, bye-bye. Luna, bye-bye. Ano, okay na? Okay na, boss. Nadala ata yung buong kusina. Saan swimming natin, boss? Swimming, may dalang ganyan sangkalan. Magpapansol tayo, di ba? Panso lang po, takay na lang. Dodota na lang ako. Hi, Ninong Rai! Nakita ko ang videos mo sa UFC Ready Recipe. Baka naman paturo dahil lalo na't magpapasko na. Maraming salamat, Ninong Rai! Sino kaya nakatira dito? Tao po! Huwag nga nung kaldereta sauce natin. Huwag nga nung kaldereta sauce, pre. Game! So minsan lang tayo makakapagluto sa ibang kusina, no? Siguro naman alam nyo kung nasan tayo ngayon, no? Pare, nasan tayo? Alam na nila yan. Pre, Jerome, nasan tayo? Alam na nila yan. Alam kaya nila, hindi ko sure eh. Pero siguro malalaman nila kung nasan talaga tayo pag nakita na nila ang ating guest na... Let us welcome Miss V. Cortez. Hi! Saan ba yung camera? Nalilito ko kasi mga bago yung mga camera. Hindi ito yung mga usual na ginagamit namin ni Ninong Ray. Yes, Pero yes. sige, hi! Mga baby! Salam! So, napakinggan ni Ninong Ray, no? Ang aking request dahil sobrang lupet ni Ninong Ray magluto. Ayan, so, buti na lang. Nag-grant mo ang aking request, Ninong Ray. Grabe. Siyempre naman, ba't naman hindi? Ako, hindi lang ang merch mo ang nagbabaka naman. No, buti ako napakinggan ako kasi napapanood ko yung mga vlog mo. Ah, talaga? Sabi ni Kong, Ay, ngayon napakalupit ng luto mo. Eh nakita mo naman, meron ako mga luto episode. Sobrang, exactly. feeling ko pag napapanood mo yun, sa isip mo ang fail. Ay, hindi naman. Hindi naman gano'n. Pag pinapanood ko yun, pag napapanood ko yun, naisip ko, buti siya nagluluto. Kasi ang kailangan talaga sa mga tower is at least magluto man lang regardless. Matry no, itry no kung Oo. ano. Kasi hindi naman tayo gagaling pag di natin sinubukan, di ba? Hindi naman magaling lahat sa umpisa eh. So, ang importante talaga nagluluto. So, nag-request kasi si Ma'am B na magluto tayo ng kaldereta gamit ang ating Yes, UFC. kasi hindi ako marunong magluto ng kaldereta. Napakadali lang, lalo na dahil meron tayo UFC Ready Recipe sa kaldereta. Sobrang basic lang talaga. So, mangyayari dito hindi ko alam kung alam mo, pero ikaw magluluto lahat. Tuturuan lang kita, manonood lang ako. Pero alam mo, feeling ko, Ninong Ray, dahil sa UFC Ready Recipe Caldereta Sauce, mas mapapadali Mas mapapadali talaga. ang Mas mapapadali pagluluto. talaga. At madali siyang lasahan. Yung Timplahan. timplahan. Kasi yun yung medyo problema ko eh. Simulan natin. Pagsisimula tayo sa base ng ating mahiging sarsa, di ba? And yun ay sibuyas, bawang, at kamatis. Ma'am V, ito po ang ating sibuyas. Tuturuan ko kayo paano maghiwa ng sibuyas para sa ganitong lutuin. Kasi ma'am, pagka ganito, kailangan ng sibuyas natin medyo pino ng konti para matutunaw siya sa sarsa. Okay. Ang kailangan natin gawin is tatanggalin natin yung taas. Kabado ko dito sa ano ko. Wag. Ay, hindi pala kasama yan. Huwag tatanggalin ito. Tapos hiwain natin ang pagganyan. Okay, good. Yan. Ngayon, itong root end, maiiwan. Gagawin natin dito, hihiwain natin siya horizontally nang hindi aabot sa dulo. Papakita ko na ba? Good. Hindi siya umabot sa dulo. Diyos ko, sibuyas pa lang tayo. Okay, Ayan, good okay then. na yan. Isa pa. Gawin natin yan ng 3 beses. Okay, good. Tapos, harap natin sa'yo, yung cut side. Yan. Ganon din ang gagawin natin, pero patayo naman, hindi rin naabot sa dulo. Yan. Ilan? Mga 4-5. Ay, pukin. Asan? Dumi-dumi mo! Tapos, hihiwain naman natin siya sa remaining na side, pag ganyan naman. Sagad na. Tapos yung dulo, tatanggalin lang natin yung... It was at this moment that he knew. He fucked up. Lagi mo kamagsak mga ilaw natin. Ibang shape yung nagagawa ko. Okay lang yan. Gano'ng ilang kilo lulutuin natin? Nakarne. Tatlo. Actually, dala ko dyan 5 kilo. Kaya Marami. para marami. Kaya lang, ang maisasalang natin at a time, siguro nasa sa 3 kilos lang talaga.
Pero alam mo, pag nagluluto, masarap maraming sibuyas. Totoo yan. Totoo yan. Narinig nyo na kay Ma'am Bion, masarap marami Mahilig ako sa sibuyas. sibuyas. Diba? Corn beef nga, isang diratang corn beef lang, ilang sibuyas nilalagay ko doon. Very natural lang talent ni Miss B, no? Pantay-pantay ang kanyang sibuyas. Kung makikita natin dito, talagang pantay. Diba? Pero alam mo, maganda palang may ganitong hiwaan talaga, yung ganyang kalaki. Oo. So, kala lang ng iba for show yan. Hindi. Sobrang convenient. Di ba, pre? Sobrang Ang convenient. sarap niya talaga. maghiwa dito. Diba? Yes. Parang safe na, di ba pag chopping board lang, ang daming nangyayari sa kanya. Okay, ang next nating hihiwain ay, syempre, ang ating bawang. Yan. Di ba pipisitin? Pwede, pero ako ayoko kasi sa ako lang naman. Kasi nanlalagkit. Ayaw ni Ninong sa managkit. So kung ako, hihiwain ko lang siya ng manipis sa manipis na para sa mani. Yung bawang sa mani. Ang gagawin mo lang is, hindi pwede nakaganyan ang daliri. Ang daliri dapat nakapasok. Claw grip, yan. Tapos, pag ginawa mo yan, iusod mo lang siya unti-unti kahit nakapikit ka ba, hiwa mo yan. TikTok hiwa challenge. Bakit paano? Puta, ito malupit. Tatlo. Pang tamad na version. Living life dangerously, pare. Di ko gagawin yan. Pero actually, wala naman din talaga problema kung medyo chunky yung bawang nyo. Kasi ako personally, mas gusto ko yun. Nakaka-pressure yung tunog. Basta, Huwag ka ma-pressure, bawang lang yan. yun nga eh! Mamaganak ko. Ako yun na lang. Ang tataba. Okay lang naman ata eh. Kahit mataba. Nasaktan ka? Invaded? Hindi ako. Sakit ni no? Yung bawang. Ay, yung bawang. Actually, okay na to. Itong ganito karaming bawang. Okay na yan. Ang next natin ay... So, ibig sabihin, pwede talagang sabay ang sibuyas at bawang? Di ba Pwede. sabi ko, una daw ang Ang... sibuyas o mauna yung bawang? Okay, discuss natin yung tanong na yan. Ako, ang opinion ko dyan, dapat inuuna talaga ang sarili. Wag! Hindi. Tama nga naman! Dapat inuuna ang bawang. Dapat inuuna talaga ang bawang. Kasi ang bawang nagre-require to ng mas mataas na temperature para makuha mo yung lasa ng gisadong bawang na gusto mo. Ngayon, pag nilagyan mo siya ng sibuyas, ang sibuyas matubig na, mataas pa ang sugar content niya. So, mangyayari, bago mo ma-reach yung temperature na nare-require ng bawang para makuha mo yung flavor na gusto mo sa kanya, either sunog na yung sibuyas mo, or Bawang hindi pa. Oo, bawang hindi ba? Or nagsabaw na. Ang kamatis, walang problema sa hiwa, kahit na. Hindi ba ito tinatanggal? For our purposes, hindi. Walang problema na kasi At hindi ba totoong nakaka-cancer daw yung buto nito? Kasi yung iba tinatanggal yung buto eh. hindi ko sure. Hindi kasi ako doktor, pero as far as I can tell, parang hindi pa naman. Pero alam mo, ang nanay ko, galit na galit sa akin pag magluluto ako ng may ulo siyang ganito. Yes, so. Yung hiwa natin, hindi kailangan masyadong maliit. Huwag lang mangyayari yung mahaba siya. Medyo marami yung kamatis natin. Kasi tomato-based na recipe to, di ba? Dyan din, sabay-sabay Sabay-sabay sila. Kasi ito ang magiging base ng ating sauce talaga. Okay. Bakit? Ano gagawin natin? Saan? Dito? Dito. Panghasa yan actually, para Ay, putik, akala ko yung pagpatay ng baboy. O tapos na tayo sa base ng ating sauce. Pwede nating gawin ng vegetable accompaniments. Meron tayo ditong carrots at patatas. Pero alam mo, nakakakita ako ng maliit. Nakita ko to kay Dudut. Kasi siya yung nagluluto sa amin. Ang ginagawa niya, tuwing may patatas, piniprito niya. Tapos pagkatapos lutuin, ipapato niya. Yun actually ang gagawin ko. Uy! Ay, gusto ko yun. Kaya meron tayong, nandiyan ang ating wok. So, umanda ka sa akin, Dudut. Tatalunin ka namin ni Ninong Ray. Yan. Ay, saktong-sakto. Alam mo ba si Dudut, sobrang busy na. Hindi na kami nakakakain. Nako, busy sa music. Ngayon, naghahanap kami ng bagong magluluto sa amin. Nako! Kaya Dudut, sinasabi ko sa'yo, ito may chopping board pang kalaki airport. Yung resume ko, Ano? pakikuha mo na. Naka-ready na. Opo, pati Nag-print ano na po, tayo ng pati resume. po yung NSO nyo po. Ang dahilan kung bakit natin pipirtuhin ng patatas, Para di madurog. Totoo yun, pero Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. mamaya ko na papaliwanag, hiwain na muna natin to. Ang hiwa ng patatas nyo, since lulutuin naman natin to ng bukod, and wala naman siya masyado idadagdag sa dish, is bahala na kayo sa size na gusto nyo. Pero ako, I prefer around, ganyan lang, mga 1 inch lang.
Yan, okay na yan, pasok na yan. Okay. Ang next natin ay carrots. Ang carrots, hihiwain lang din natin ng ganun. Mamimili lang din tayo ng approach kung may balat o wala. Pero dahil may balat ang ano natin, patatas, ay guess, okay rin na may balat ang ating carrots. Diba? Iprito hindi to, hindi. Yes, iprito. Hindi niya. Mas masarap actually iprito ang carrots kasi matamis siya, nagka-caramelize ang sugar niya. Ang pinaka-ayoko nitong chop, pangpansit. Papansit, ayoko rin. Turo mo nga ako, may technique ba yun o talagang iisa-isahin mo siya? Bumili ako ng mandolin, ma'am, para ginagano na lang pang-gear. Ayaw rin kasi talaga rin. Napakahirap na. Pagka pansitin na. Yun ang pinaka-hassle sa lahat. Pero kasi, naiilims ako dun sa balabal. Gusto ko magaya. At saka kasing haba ng buko, kadalasan talaga nakakain ni Kong pagkasubo niya may mahabang buko na gano'n. Yun ang masarap. Diba? Pero yun nga. At least may pagmamahal. Huwag kayo iiyak. Yeah, tama yun. Buko eh. Tama yun. So, simple lang naman yung Sis, ginawa parang hindi natin. kasya sa akin. Hindi. Ano yan? Sis, ano Sige. nangyari? Tama yan. Hindi nila hinunta. Oo, dahan-dahan. At parang nakidnap. Dahan-dahan. Oh, okay na. Tapos i-readjust mo na lang sa wait. Parang maling ideya to, pumangit ako ah. Hindi naman. Yan. Ayan! Oh! Mm. Hala! Ganyan nga yung mga jet! Basic, Ay, basic nagluluto lang. sa tito ko. Mm-mm. Ganito rin. Diba? Kasi sobrang convenient yan. Okay, so balik na tayo dito sa carrots natin. Nahiwa na natin Parang to. ang galing ko. Tatanggalin natin to, yung dulo, yung taas mo. Yan. Yan, okay. Tapos, hiwain na pa ganyan. Yes, good. Tapos, tatanggalin lang natin yung laman loob. Ngayon natin laman loob, tapos hiwain lang natin kung paano mo gusto. Diba? So, Pahaba? hindi, wag pahaba. Since, ano to, cube. Medyo, Cube din. ano rin natin yan. Bongga. So, ganyan lang. So, nahiwa na namin ang aming bell pepper. Ang galing, di ba? Ang bilis, di ba? Tapos na kami sa vegetable prep. Meron na kaming isang meat prep lang naman kasi isa lang naman ang protina natin. So, itong part ng beef na to ay kalitiran. So, hiwain lang natin siya ng bahala kayo. Hindi kailangan masyadong maganda. Kailangan lang kahit papano, medyo pantay-pantay. Yan. Ano na ito? Baka mas matalim to. Yum. Siguraduhin nyo lang na, ayun nga, yung isang cut ng beef nyo, may karne, tsaka may litid. Okay, so eto na ang karne natin, nahiwa na natin ng ganyan. Ang kailangan natin gawin dito ngayon ay, magsasala na tayo, isi-sear muna natin sila. Searing, ang ibig sabihin nun ay, mamaya ako napapaliwanag, Ian, doon tayo sa ating kalan, please. Yes, sir. Wee! Okay. Sabog talaga. 1, 2, 3, pindot. Dali, kumatakot. Masyado malayo. Nakabahan ako eh. Enclosed tayo eh. Go. Itikit mo. Yun. Ganun kadali magbukas ng kalan. Paano masabi? Kaya tayo magtutusan ng karne kasi, so, simulan na natin. Nandito uli ako sa gilid at si B ang magluluto. Diba? Sana natin ang ating kalan. Ganyan oh. Painitin na natin ang ating wok and maglalagay tayo ng inyong oil of choice and my choice is chicken oil. Apoy talaga yan. Hintayin lang natin siya uminit ng uminit. Ako kinakabahan eh. Oh, my experience! Sige. Ala! Ano ang gawin natin? Tapos mo na. Natatakot ako. Sabi mo na yung balance eh. Alam mo kung nakatigit ba? Hindi naman nakatigit. Lapit! Ah! Ano lang, ang hinahanap lang natin is Ay, gusto makusta ko siya. yun. Sige. Hindi, wag. Imagine mo laging pag ganun yung motion niya, paikot. Yan, good. Maganda yun. Makulang na sa puwet. So, tutustahin lang natin ng konti ito kasi yun nga, gusto natin magkaroon ng konting tusta. Kasi hahanda na natin ang ating pressure cooker. Okay. So, ito na siya. Medyo tostado na siya ng konti. Ang kailangan natin gawin is ilagay na siya sa pressure cooker. Ako na ba? Or gusto mo ikaw? Ilalagay lang natin doon. Ako na? Sa same pan, iinitin lang uli natin. Kailangan natin ngayon is itong ating vegetable mixture na iniwan natin kanina na pagkatagal-tagal. Dapat mag-a-apoy kasi pag nilagay mo. So, ibubuhos ko. Para isang motion lang. Isang motion lang. O yan, pag mainit na, mag na yan. Hindi ko na siya kaya. Hindi talaga kaya. Mag-ano na lang tayo, yung gano'n. So, kailangan natin gawin ngayon is
yun nga, medyo tustahin siya ng konti. Medyo hanapin natin na magkaroon siya ng paste consistency. Pero dahil malakas yung apoy natin, kahit hindi na, alam mo yun, habulin na lang natin yung browning ng sibuyas. Kailangan natin gawin ngayon is ilagay natin to dito sa ating pressure cooker. Lagyan lang natin, sorry. Lagyan lang natin ng konting tubig. Yan. Kasi sayang, yan yung lase, di ba? Silalagay lang natin dun sa ating pressure cooker. Yan, okay. Ang next na ilalagay natin ay gata. May gata pala yun. Yes, oo. Medyo marami-raming gata. Kasi sa inyo na yan, kung gaano karami yung gusto. Lalagyan natin ang dahon ng laurel. Gano'ng karaming patis? Lalagyan din ng patis. Siguro, mga sakto lang. Sige pa. Sige pa. Uy. Siyempre, ang ating UFC Ready Recipes Caldereta, di ba? Tulungan mo naman ako. Yes! Very, very thick. Alam mo yun? So, ito magbibigay ng katawan sa sarsa natin along with the onions. Kung wala kayong pressure cooker, pwede nyo itong pakuluan hanggang lumambot, more or less mga 2.5 to 3 hours. Pero kung may pressure cooker kayo, saglit lang yan, mga 30 minutes. Okay na yan. So, hihintayin lang natin mapuno ito ng pressure at para malaman natin na puno na ng pressure ang ating vessel ay sisipol yan. Mamaya maririnig natin. Pag sumipol na siya, papatayin na natin. Doon tayo pala magsisimula mag-oras. Oo, doon pala tayo magsisimula Pala! mag-oras. Yeah, so, Dala ko na natutunan. yes, balik tayo mamaya pag medyo sumisipol na and yung. So, ang next natin gagawin habang pinaiinit natin ang ating pressure cooker ay piprito natin parehas ang ating gulay. Ikaw na ang magsalang ito. Dahan-dahan lang. Pagkatapos mo sa ikwento, natakot na ako. Para kung mag-splash man siya, papunta. Ay, gano'n? Oo, isa-isa na. Patatas lang muna tayo. So, lutuin lang natin to hanggang matusta. Tapos, next natin, yung carrots. So, pag okay na patatas nyo, pwede natin hanguin. Basic lang. Tapos, carrots naman. Ngayon, si V ang maglalagay ng carrots sa mantika. Naalam ko na ang tamang paraan kung paano. Alam niya na ang tamang parang kung paano. Ganun din, lutuin natin to. Although ito, pag pinirito natin, mas iitim to. Kasi mas mataas ang sugar content nito kaysa sa patatas and mas masarap yun. Okay na yan. Actually, yan. Okay na yan. Yes, okay na yan. Tikman mo. Maito, dahan. Diba? Iba lasa niya. Oh, kapag kami. Exactly. Kasi, tinuyo mo siya eh. Dinihydrate mo siya basically. So, nag-concentrate yung flavors niya. Okay, so ang last vegetable prep natin ay eto nga, ang bell pepper natin, igigisa lang natin ng konti. Kasi yung tostadong bell pepper, same principle kung bakit natin pinirito yung patatas at carrots natin. Para magkaroon siya ng added flavor, added maillard. Kasi hindi ko alam kung nakamoy ka na ng tostadong bell pepper. Pero Hindi ba ganda yung hindi, malayo lang. Diba no? Gigisa natin ang ating bell peppers. Kaya hindi natin gagalawin kasi gusto natin nga mag-develop yung tusta sa, at least sa isang side. Yan, good. Okay. Very good to, pare. Diba? Ano ka, dudut? Yun, ito ang hinahanap natin. Yung ganyan tusta. And okay na yan. Wala na tayo bang kailangan gawin ngayon kundi hintayin na lang to ng 25 minutes. And palalim daw. Ba't bumubuta ng tubig? Wow! Magkakaroon ng sudden change in temperature sa labas and mas mabilis mawala yung bread. Pwede na, pagka natatakot yan sa ganyan, pwede yung takpan. Ganyan, para hindi nakakatakot. Check natin mamaya pagka bukas kung luto na. Ito na siya after 25 minutes. Medyo masabaw pa siya at yung karne niya, Bango ng amoy. alam mo kung bakit ganyan kabango yan? Dahil sa UFC Ready Recipes Caldereta. Ang bango niya. Amoy pa lang. Gusto ko na, gutom na ako. Ang sarap. So yun nga, okay na siya. Ang kailangan na lang natin gawin ngayon is i-assemble yung sauce, i-assemble yung ating caldereta. Lalagyan na natin to, ang ating carrots and potatoes. Meron tayong labuyo flakes dito na kami mismo nagtuyo. Pwede kang gumamit ng fresh labuyo. Ako dati-dagdag ko pa, pero depende kasi Hindi, sa... mahilig din kami sa maangang. Oh, that's good. Okay na siya. Okay na siya sa akin. Ang huling-huli natin gagawin, off fire, all-purpose cream. Tikman. Lang!
Na. Tikim natin kayo kung sabihin ko luto ko. Bossing, kain na. Tapos na ako magluto. Uy, asa ko. Kumain mo. Sabihin mo ako. Ay, si B pala. Makakasala na ako eh. Ay, yun dyan. Sa luto ko ha. Tamang-tama yung lasa nung ano yung lambot ng karne. Kamusta boss? Okay naman? Ang sarap. Sarap? Sarap? Ikaw nagluto? Alam mo na paano lutuin to? Ako nga nagluto, alam ko na nga. Baka kalimutan mo ah. Hindi. Nagpasarap Hindi ko kasi dyan yung UFC Ready Recipes caldereta natin. Yan. Ha? Ikaw lang, Ninong Ray, ang nakapagpahinto sa kanya sa gitna ng laro. Maniwala ka. Hindi na kayo. So, mission accomplished tayo mga babies. Yes, Mga yes, ayan. yes, yes. Okay. So, ako naman, kasi gutom na gutom ako, pinaghirapan ko rin maghalo. Tsaka tinay ko magganyan-ganyan. So ito na ang caldereta natin. Oh. Nilagyan lang natin siya ng chunks ng cheese and So, okay na din pala na malalaki yung cheese niya. no? yes, mas maganda yun. Mas maganda yun actually kasi packets ng cheese yung makukuha mo, hindi yung sa taas lang. Pa-experience Canada. ako, Ray. So melted na ang ating keso, kailangan na lang natin gawin is i-torch siya lang to. So daw may experience si V, so mabagal, yan. So okay na siya, garnish na lang ang kulang yan. Spring onions, Wala. Wala? Meron ka ng kaldereta? labuyo flakes, optional, Yes. diba? So, Yung labuyo flakes ba to? Yes, Yung boss. may nagpasok sa kanya? Oo. Hindi pala siya iahalong siling dudurugin sa ano. pwede actually. Pwede rin yun. Ba't bakit po? Pahing comments. Kamusta naman ang ano natin? Sobrang sarap. Dude, may camera dyan. Sobrang sarap niya, no, kuhang-kuha yung lasa ng kaldereta. Kasi, di ba lalo na, no, ganun pala ka-perfect yung UFC Ready Recipe Caldereta Sauce. Pasok na pasok talaga yan. Oh. Kuhang-kuha niya yung lasa ng kaldereta at mas sumarap pa. So, pwede kapag nakulangan kayo, pwede nyo yung dagdagan. Pero ito, perfect na perfect, lalo na yung may ganitong cheese na sinusunog-sunog kineme pa. So, maraming salamat sa pagpapa-unlock dito sa Payaman Show at hinayaan nyo ako magluto para sa inyo. At syempre, maraming salamat din Ninong Ray, no? Dahil tinulong ay, ano yung term sa ganun? Pag-aanyaya. Kasi ang nangyari, Magpapaunla? pagpapaunlak, hindi. Salamat Ninong Ray sa pagtanggap ng paanyaya. Pagtanggap ng pagpunta rito na lang. Pagtanggap ng pagyaya ko sa'yo pumunta ka dito, yun na lang. Okay na. Mag-imbita. At syempre nga, Ninong Ray, syempre Pagtanggap ng imbitasyon, yun. At syempre maraming salamat din Ninong Ray, no, sa pagtanggap mo ng aking invitation na turuan ako na magluto ng kaldereta. Sobrang perfect, maluluto ko na dito sa Payamansyon. Dali lang, di ba? Yes. Sobrang dali lang. And lalong-lalo na, dahil nandyan ang UFC Ready Recipes Caldereta Sauce. Mas Yes. mapapadali yung buhay ko. Parang kaya ko na siyang gawin ng nakapikit. Yes, ganun kadali, ganun kadali. Papakulo ka na ng Yes. karne, lalagyan ng sauce, and that's it. That's basically it. So maraming salamat sa panonood and sa pagsubaybay. And ito na ang huling episode ng ating UFC Challenge. So, salamat. Bye!